Narito po ang News TV Quick Response Team sa NAIA Terminal 1 sa Pasay kung saan patuloy ang pagbabantay kontra novel coronavirus acute respiratory disease o nCoV. Kasama rito ang pinalawig na travel ban sa China, Hong Kong at Macau. Ang problema, may mga na-stranded na Chinese dahil walang flight pabalik sa kanilang bansa. Nasa 300 Tsino ang stranded sa bansa kasunod ng utos ni Pangulong Duterte na travel ban. May sariling lugar naman daw ang mga dayuhan dito sa NAIA. Nakikipag-ugnayan na raw ang pamahalaan sa China para sa eroplanong susundo sa kanila. Samantala, may mga pasaherong nalito tungkol sa travel ban. Gaya na lang ni Andrea Roa Buco na Filipino passport holder pero permanent resident sa Hong Kong. Pabalik na sana sila ng kanyang anak sa Hong Kong nang harangin sila sa NAIA. Si Andrea naiwan sa bansa at isa sa ilalim daw sa quarantine. Nakaalis naman ang kanyang anak na isang British passport holder. Na-trace na ang mahigit 70 nakasalamuha na magkasintahang Chinese na nagpositibo sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. 8 sa kanila, inuubo at sinisipon. Ayon sa Department of Health, kasama na ang 8 sa 80 patients under investigation. Hindi naman dinitalya ng DOH kung nasaan ang 8. Sa 80 PUI, 2 ang nagpositibo sa virus, 30 ang negatibo, habang 48 pa ang hinihintay ang resulta. 67 sa kanila ang nananatili pa rin sa ospital at naka-isolate, 10 ang na-discharge pero patuloy na binabantayan. Ang lalaking Chinese naman na nagpositibo sa 2019 nCoV ARD at namatay nitong Sabado, nakatakda ng i-cremate. Nakikipag-ugnayan na ang DOH sa Chinese Embassy. Ito ang unang kaso ng pagkamatay na may kinalaman sa nCoV sa labas ng China. Samantala, abistado ang overpriced na bentahan ng face mask sa Binondo, Maynila. Arestado ang ilang Chinese. Narito ang report ni JP Soriano. Nag-overprice po kayo, ha? 5 Chinese national ang inaresto ng Manila Police District Special Mayor's Reaction Team matapos umanong magbenta ng mga overpriced na surgical at N95 masks. Nag-overprice po kayo, ha? May karapatan kayo manahimik. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng impormasyong may mga nagbebenta ng mga overpriced mask sa isang mall sa Binondo sa Maynila. Nagsagawa ng test by ang mga pulis at nakumpirmang totoo ang mga sumbong. Tayo ng mga resibo na allegedly yung mga surgical mask ay binibenta nila ng 100 to 150 per box. Yung N95 naman ay binibenta nila ng 100 to 200 per piece, na which is overpriced na. Base sa SRP o suggested retail price ng DTI, 40 hanggang 50 pesos lang ang isang kahon ng surgical mask, habang 80 pesos hanggang 100 pesos naman ang kada piraso ng N95 mask. 5 Chinese nationals mula sa 3 stalls ang inaresto. Naharap sila sa mga reklamong paglabag sa RA 7581 o ang Priced Act at RA 7394 o Consumer Act of the Philippines. Inaalam din ngayon kung may working permits ang mga suspect. Itinanggi naman ng ilang Chinese national ang paratang. Sir, not true? Not true, okay. Paalala namin na ibenta nyo, huwag nyo samantalayin ng ganitong sitwasyon na sabi nga ni Mayor, yung profiteering nila, di ba? Huwag nyo nila samantalayin na magtaas ng presyo dahil may kakarapin sila na pananagutan sa batas. Dahil sa takot sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease o 2019 nCoV ARD, sobrang mabili ngayon ang mga mask. Maaga pa lang, may pila na sa Bambang, Maynila na mga bibili ng face mask. Pero pagbukas ng tindahan, wala naman palang supply. Ayon sa nagtitinda, hindi pa nila alam kung kailan magkakaroon ng delivery. May ilang grupo namang namigay ng mask sa mga turistang nagpunta sa mga pasyalan at matataong lugar gaya ng Fort Santiago sa Maynila. May mga Chinese din sa Binondo sa Maynila na namigay rin ng mga libreng mask. Ipagpapatuloy raw nila ito hanggang may stocks. Paulit-ulit na sabi ng DOH, kung wala naman kayong sakit o hindi kayo nag-aalaga ng may sakit at hindi naman pupunta sa ospital, hindi nyo kailangan mag-mask. At magiging epektibo lang din daw ang pagsusuot ng mask kung sasabayan ito ng kalinisan ng katawan. Not everybody needs to wear a mask every time. Unless, for example, you feel that you are high risk for illness, then that's useful for you. If you are in an area that's very congested, maraming tao, especially if there are sick people in the area, then that would be useful.
JP Soriano, GMA News. Bukod sa Metro Manila, nagkakaubusan na rin ng face mask at alcohol sa ilang probinsya dahil sa banta ng novel coronavirus. Sa Kapas Tarlac, halos wala nang mabiling face mask sa ilang tindahan. Kakaunti na raw kasi ang dinadala ng kanilang mga supplier. Paubos na rin ang mga alcohol at hand sanitizer. Sa Bontoc Mountain Province, ubos na ang mga face mask. Sa flag ceremony sa plaza kanina, nanawagan ng Provincial Health Office sa mga residente na huwag nang makiagaw sa face mask. Mas kailangan daw ito ng mga may sakit at mga health worker.